welcome back na po sa youtube channel Aku na po ni si Madeline Archaga ang inyong higala. So guys, for today's video ay ayan. Ipapakita ko muna sa inyo mga jay. Ang aking garden na puno na ng mga damo. Ayan, grabin damo. Hindi ko na siya nalinisan mga jay kasi super busy na po ang inyong person. Ayan, super busy na po si mother. Dahil nga busy, ayan, wala na. Pangit na yung aking garden. So my little garden. Pag may time, ayan, anuhin na natin yan. So guys, ngayon ay for today's video video. Ipapakita ko na naman sa inyo mga jay. Ayan, nanganak na naman ang aming isang inahin. Thank you, Lord, sa another blessing na naman ang dumating sa amin. Ay, po itong asawa ko. So, ayan mga jay, may nanganak na naman. Ay, may nanganak. Nanganak na naman ang aming isang inahin. Yung pinakita ko sa inyo dati na mga nganak. Ayan, nanganak na nga mga jay. At iyan ang kanyang mga anak. Kung napapansin nyo mga jay ay mga mali maliliit po yung kanyang piglet. So, ayan, dito tayo sa kanyang ano, pegery namin. So, ayan, ganun. So, guys, dati, di ba, nung nakita nyo, Maliit lang yung tiyan ng aming inahin. Sabi nga ng ano, ng kapitbahay namin na buntis ba yan? Parang hindi naman yan buntis. Pero yung expected talaga namin guys na anak niya is walo. Pinakamarami na yung walo. Pero guys, ang anak po niya ay kinsi po. Kinsi. Ayan, kinsi po silang lahat. Yung dalawa lumabas, patay na. Tapos yung isa, nabuhay siya ng tatlong oras at yun, namatay din, hindi siya nakasurvive. Kaya, ang nakasurvive ng mga anak niya ay 12 lang po. Ayan, di ba? Ang dami. Super liit lang talaga yung chanang inahin namin mga Jai. Hindi naman inaasahan na ganyan kadami yung anak niya. Kaya ganyan siya. Mga maliliit at cute ang kanyang mga piglets. Pero it's okay mga Jai. At least, di ba, madami. Akala namin, kunti lang yung ibibigay niya. Marami pala siyang anak. So, ayan. Ganyan yung mga peg niya. So, guys, itong inahin ito ay super, ano, parang hassle. Ayan, English. Super hassle po siya sa amin. Siya lang yung inahin na pinaanak namin na sobrang hassle talaga kasi... Ano siya sa kanyang mga anak? Nagagalit siya guys kapag maingay yung mga anak niya ayan, gano'n, nagagalit siya guys kakagatin talaga niya kinakagat niya yung anak niya at para itinapon niya sa isang tabi, ayan, gano'n siya kaya naano yung asawa ko parang dito na siya natutulog nung bagong panganak yan tatlong gabi at apat na araw po na nandito lang talaga yung asawa ko sa ano pigiri namin kasi nagagalit nga yung inahin ina, anang inahin pag, kapag maingay yung kanya mga peglets kaya nilagyan ng harang ng aking my darling ayan nakita nyo may harang o medyo malaki kasi itong kulungan niya mga jay kaya nilagyan ng harang na maliit ng asawa ko para Diyan niya nilagay yung ayan o tingnan nyo diba Diyan sila dumaan nilagyan ng harang kasi kapag hindi dumidi yung mga piglets, tinatago niya dyan. Siniparit niya kasi kakagatin talaga niya kapag maingay. Tapos diba kapag nagdidi yung mga piglets, maingay sila, nagagalit siya, tumatayo siya. So ginawa ng asawa ko, pinainom siya ng emperador. Ayan, nalasing siya. Ay di, humihiga na siya. Ayan, tulog-tulog na siya. Ayun, didi nan didi yung mga anak niya. Tapos kinaano, bukasan, inaano talaga ng asawa ko, ginawa ang lahat para hindi na siya mga ngagat. Ayan, successful naman ng ginawa ng asawa ko. Ayan, ngayon. Ayan, tingnan nyo naman. Okay na siya sa kanyang mga anak. So, ayan, gano'n. Nilagyan ng asawa ko ng harang guys para taguan ng mga piglets. Ayan, diba? Ang galing ng asawa ko. Nilagyan niya ng ano... Harang, tapos nilagyan niya ng parang pinto na dyan dumadaan yung mga piglets and lumusot dyan sa may maliit na pintuan. Tsaka nilagyan niya ng ano ayan, parang ano, close open, ayan, gano'n. <laughs> Tingnan niyo mga guys, o ayan, o diba, gano'n, o. Pag sinara, pag hindi pasokin, ayan. Gano'n lang siya, gano'n, gano'n nilang, o diba, ganyan, o. Gano'n, ayan, ang galing ng asawa ko, diba, ayan, gano'n siya mga dzae. So ayan na nga mga dzae. Super so, ano yung inahin ito. Hindi nito sa amin guys. Sa kaklasik ko nung high school, kami lang yung nag-alaga yung anak niya. Hati kami sa anak. So, salamat sa Diyos at marami marami kaming ano, hati in So, ayan nga mga guys, mula nung nag-asawa kami, mag-asawa, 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 mula nang kami ay nag-asawa, nag-alaga talaga kami ng baboy mga jay ilang inahina rin yung naalagaan namin, ito yung first time na inahina, sobrang ano, nakaka ewan ko, parang hindi pa siguro siya ready na magiging ina, charing may ganun, may ganun bang baboy o may ganun talaga guys, siya, ganyan siya <laughs> sorry, so ayan guys so buti na lang naging successful yung ginawa ng asawa ko kaya ngayon ayan, malaya ng makalapit yung mga anak niya kahit maingay yung mga anak niya hindi na siya nagagalit, kasi inaano ng asawa ko parang ewan ko anong ginagawa niya basta parang kinakamot-kamot ng asawa ko yung tiyan ng baboy tapos sumihiga, tapos pinalapit sa kan niya yung mga anak niya hanggang sa nakasanayan na niya na may mga anak siya at maingay ayan. kaya ngayon, ayan, hindi na natutulog yung asawa ko dito sa kanyang kulungan na ano na siya ayan, o, oh, pinapadidi na niya o ba diba siya na yung kusang nagpapadidi ng kanyang mga anak pero tinitignan-tignan pa rin ng asawa ko mga jay kasi minsan kasi bigla siyang humiga kapag humiga siya, pag may naipit, ay naku, Diyos ko, ang liit pa naman ng mga piglets na to, oh, matay ka agad. So, ayan, may mga ano kami kami dati guys na nahigaan talaga yung una naming baboy yung inahin na nahigaan niya yung anak niya talagang lumabas yung dila sobrang nakakaawa talaga guys so ayan guys yung mga ano niya sana magiging ano to lumaki to lahat at wala nang magkasakit ayan kasi yung una naming baboy guys na ilang pa yun para sampo o yung isa, nagkasakit kasi kaya namatay. Pero yung sham lang yung nabinta namin ay walo kasi yung ano, yung isa binigay namin sa ano, secret. Ayan, ganun. So, yan mga jay. Yan lang yung mga ano, update ng ating ay inahin na sobrang nakakaano. Na ano kami guys, parang sabi ng asawa ko, ayaw na daw niya nito. Isole daw niya sa may-ari. Kaso, yung may-ari na sa Maynila, o oh, paano niya isosole? Eh. Kaya, pagtisa na lang niya, guys. Pero, sa sunod siguro... Kasi first time pa niyang manganak mga day, kaya siguro siya ganyan. Baka sa susunod, hindi na siya ganyan, ba diba? Kasi ano, sanay na siya na may anak. So, ayan. Ganyan yung ginagawa ng mga piglets, guys. Pagkatapos nilang magdidi, ayan, yung dalawa, tapos na siguro silang magdidi. Ayan, bumabalik sila dyan sa kanilang lungga. Ayan, o, oh, diba? Dan dyan sila dumadaan. Tapos dito na sila sa kanilang ano, higaan. Nilagyan pala ng asawa ko guys ng ano, higaan nila. Ayan. Nilagyan ng asawa ko kasi sobrang lamig. Kakaawa. Nanginginig kasi yung ibang mga baboy. Kaya nilagyan niya ng ganyan. Ano, parang kumot. Ay, hindi yan kumot. Parang tela na ano. Jacket yan, guys, na hindi na namin ginamit. Yan, nilagay niya dyan para naman hindi masyadong lamigin ang aming mga piglets. So, ayan, ganun. So, nakakaano naman, guys, nakakatuwa naman kahit mga maliliit siya. Natuwa pa rin kami, guys, kasi, di ba, marami. O, di ba? So, ano na, blessing. Another blessing na naman ang aming natanggap. Salamat sa Diyos at may maibinta na naman tayo, mga jay Pera na naman malabo. Tareng. So, yan mga day. Pero, yung ano guys, yung uh, presyo ng baboy ngayon ay bumaba. So, ayan. Bumaba siya. Pero, okay lang yan. Basta may, ano, may may binta tayo. So, yan. malaking laking tulong talaga guys kapag may ano kayo, baboy kayo. Kasi kami mag-asawa, hindi kami makapagpatayo ng bahay kung hindi... Kung wala kaming baboy, kasi dito namin inasa sa baboy yung pagpagawa ng bahay namin mga jay. Kasi dati marami kaming inahin, parang apat yung inahin namin. Tapos noong ano, yung lumaganap yung swine ayan, naging ano, bininta hindi naman sila nagkasakit mga jay bininta lang namin kasi takot kami matabaan ng sakit, kaya bininta namin nag iwan lang kami ng dalawa tapos yung isa, bininta na naman namin kasi parang ano na siya malapit na siya magkasakit ayan, bininta namin para ron ma anuhan namin. Tapos isa na lang yung naiwan talaga. Tapos itong isa dumating sa aming buhay, charing dumating. Na kaklasiko kami yung pinapaalaga niya kasi alam niya na magaling yung asawa ko. Ayan, proud to be ano wife of my husband tering. Sobrang magaling talaga yung asawa ko guys. Di ko nga inaasahan yung ginagawa niya guys sa ano inahinamin kasi nga wild siya mga day. Nung bago siyang panganak talagang wild siya. Nagagalit siya kapag maingay yung mga piglets. Talagang kinagat niya mga day at parang itinapon niya dyan sa tabi. Oo para inano siya bibig niya. Talagang galit siya. Tapos hindi alam ng asawa ko ang gagawin. Parang, di iwan ko kung bakit naisip niya or may nagsabit siguro sa kanya na painumin ang imperador. Akala ko nga ng asawa ko ay iinom. Hindi naman talaga umiinom yung asawa ko, guys. Nagtaka ako bumili siya ng imperador. Yun pala, pinapainom niya sa kanyang baboy ay sa aming ano, inahin. Kaya ayun, parang naano yung baboy, parang nalasing, nalasing ata siya. Tapos humiga na lang siya, ayan. Kahiga na lang siya, guys. Hindi siya tulog, nakahiga lang siya. Tapos sabang dumidit yung mga anak niya, ayan dalawang beses niya ginawa sa inahin na to, para lang maano, para lang hindi magiging uh, wild, so ayan ito yung una naming ano, inahin guys, na nanganak so hindi pa siya na anuhan ng lalaki na takalan, kasi hindi pa daw pwede, sabi ng ano, ng taga ano namin taga takal, ano bang tagalog sa takal mga jay, dati pa ako nagtatanong ng takal, ewan ko ba So, ayan. Yan lang, guys, ang update sa ating mga baboy, sa ating pegary. Ayan, dito, ipag, eh, ano nito, guys, after one month, ilalagay na naman natin siya doon sa, ano, sa ginawa niyang lalagyan kapag, ano, mag one month na. Pero, parang hindi namin siya ihiwalay, eh, guys, after one month, parang mag-extend kami ng 10 days or 15 days kasi nga, maliliit yung baboy. So mga Jay, yung baboy pala sabi nila bakit daw yung baboy namin malulusog kasi yung una naming ano guys yung kasunod nito. Sobrang lusog kasi guys, ang ganda ng katawan nila. Ano daw yung pinapakain namin? Hindi po yan sa ano pinapakain. Talagang may mga baboy na klase na maganda yung katawan, mga malulusog. Talagang malulusog sila. Hindi naman ibig sabihin dahil ano yung maginamit nyo, bimig or pelmiko. Wala po yan sa pinapakain nyo. Sa katawan talaga yan ng baboy. Kasi kahit anong ipapakain mo kung hindi siya malusugin na ano klase talagang hindi siya malusog ayan ganun yung naano napansin ko guys kasi sinubukan na namin lahat ng klase na ano ng baboy, pagkain ng baboy. Hindi yan sa ano, hindi yan sa klase or sa branch na kinakain ng baboy. Talagang may mga baboy na malulusog. So, ayan lang mga jay Yan lang po ang ating update ngayon sa ating mga peggy. So, dito naman tayo sa aming mga ayan. Habang dito ako sa peggy, guys, lumapit yung mga anak, yung mga dakis namin. Ewan ko kung anong hinintay nila. Baka akala siguro nila may dala akong pagkain. Wala po akong pagkain mga dakis, mga chicken, sorry, wala akong pagkain dala. Nagantay talaga sila mga jay. Kara siguro ni akala siguro nila magpapakain ako. Hindi ako magpapakain, oy, baka akala niyo wala akong pagkain dala. Charing. Nag-vlog lang ako dito mga dakis, hindi po ako nagpakain. Ayan. Nagalit yung isa, ayan, tingnan niyo, guys. Ayan, nagalit yung isa, ayan, nag-away tuloy sila kasi wala daw pagkain. <laughs> So, ayan lang mga Jai. Ayan lang ang ating for today's video. Ayan, marami na kami panggatong. Hindi ako nanguha ng panggatong na yan mga Jai. Yung biyanan ko, ayan, ganun kabait ang biyanan ko. Nanguha siya ng panggatong para sa aming super abuhan at sa ring po, super abuhan sa aming magic abuhan. So, ayan, di ba? Sana all ang may ugangan na mababait sa ring. Super bait naman talaga ng aking biyanan mga guys. Ugangan yung bisaya guys sa ano manugang so ayan ganun so yan lang guys that's all for today's video thank you for watching and don't forget to like subscribe and click the bell button para manotify naman kayo sa mga susunod kong video bye bye guys and god bless everyone keep safe and mabuhay mini miss you cheering